Silipin naman po natin ang mga happenings sa audition ng Singkagaling Season 2 sa report na ito. Hindi papaawat ang mga talentado nating kababayan na nais iparinig ang kanilang tinig. Bata man o matanda, lahat matyagang pumila makamit lang ang ginintoang bituin ng Singkagaling. Bitbit ang kanilang mga awesome voices. Kanya-kanyang style ng pagpapa-impress sa mga judges ang ating mga hopeful. Ang isang ito, biglaan ang pagsabak sa audition. Inaya lang po ako ng kaibigan ko na sumali po dito. Alam mo ba, minsan yung mga inaaya, sila pa yung mas pumapasok. Tingnan nga natin kung mag-a-apply yung, Sana po. yung kasabihan. My every little thing that I'm more than willing, I will give to you. Forever starts from now, I promise you. Biyaheng Broadway naman ang feeling habang pinakikinggan ng mga hurado ang certified contesera na ito. And now I'm all alone again, nowhere to turn, no one to go to. Without a home, without a friend, without a face to say hello to. But now the night is near, now I can make believe is here. Proud to be an Aita naman ang hopeful na ito na unang sabak sa singing contest. Inaalay niya sa kanyang pamilya at mga kapwa niya katutubo ang kanyang pagsali sa Singkagaling. Huwag mabahala, kaibigan, isinilang ka mang ganyan. Isang bulag sa kamunduhan, ligtas ka sa kasalanan. Hindi nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa amin nabubuhay ang tulad mo. At pahuhuli ba ang contestant na ito na hebigat sa talent at nagpalabas ng kulit ng mga Singkagaling judges? May tatlong bibe akong nakita, mataba, maliit, mga bibe. Si Jurado Jake, napagkamalan pang R&B royalty ang hopeful. JR, you have a natural high pitch. At pagkatapos malinaw yung mga kulot. No? So when it comes to vocal calisthenics, yung riffings mo malinaw. Ano yan? John Paul yung pangalan niya, hindi JR, sir. Sorry kasi kaboses. Na-carried away. Marami pang dapat abangan sa bagong singing competition na tututukan ng bayan, ang Singkagaling Season 2. Sa may talent sa singing out there, it's your time to shine. Punta na sa CLTV36 sa September 19, 2 to 5 p.m. for auditions. Ako si Justin Sayo para sa Metro Central Luzon News.